Hello guys, kumusta po? Magandang araw po sa ating lahat. Hello po, kumusta po kayo lahat? Ayan guys, maganda po yung panahon po dito sa amin. Makulimlim lang tatay, no? Opo, pero makulimlim na, medyo mainit po. Tuloy po ang ating paglilingkod para po sa ating mga kababayan. Nandito po tayo guys sa Barangay Punta Maria, dito po sa Borongan. At papasyalan po natin Tatay Arturo si Tatay Dante. Titingnan po natin kung ano po yung update sa ginagawa po niyang bahay para po sa kanila tatay. Opo, sana nakalipat na po sila po. Opo, sana. At hangad po natin na mabuo na po yung bahay nila Tatay Dante para kahit pa paano maging komportable na po sila. Wala na rin tuloy yung bahay po nila tatay. Opo. Ayan guys, samahan niyo po kami para sa ating mga kababayan. See you later po. Bye-bye. Ayan, medyo nabubuo na itong bahay tatay. Opo, may bintana na sila sir. Meron na no. Tatay Dante. Good morning po. Good morning din sir. Kumusta? Anong pinagkakabalan po natin ngayon? Gagawa ko ng ano, kusina. Kusina. Opo. Ah, ito yung ginagawa mo tatay. Opo. So ito tatay yung mga kinuha mong kahoy sa bukid. Opo. Magaganda ito tatay no. Dalawang araw kayo. Sa bukid. Dalawang araw mo kinuha. Opo. Ang sipag naman Tatay Arturo ni Tatay Dante, no? Talagang gusto niya ring makatulong para mabuo itong bahay po nila. Para sa kusina to, Tatay Dante. Opo. Titibay itong kahoy na to, ha? Opo. Mga pinili ko talaga. Tugas, jadi. Para hamurawon. Hamurawon. Tugas. Maganda yan. Opo. Doon sa Cebu tawag niyan, tugas. Tugas, no? Malayo talaga yung kinuhaan ko niyan. Kasi malayo na yung magagandang kahoy sa... Malapit, wala na. Opo. At least kahit paano, makakadagdag ito tatay sa mga materials na kailangan pa natin, no? Opo, doon sa may kusina. Ito po yung ginagawang kusina ni Tatay Dante. Bali, Tatay Arturo, naka-ano siya, no? Naka-elevate siya sa lupa mismo. Opo. Kaya, parang may silong siya. Para nakaangat siya, kasi po dito sa banda na to, binabaha yata dito pagka malakas ang ulan. Kaya kailangan nakaangat siya sa lupa. Para medyo mataas-taas tatay, no? Opo. So ang gagamiting sahig dito, Tatay Dante, ito yung mga slab. Mga slab ng niyog ito. Makakapal pa naman. Matibay ito, ayan o. Kahit mag-ano ka dito. Mag-jump-jump, Tatay Dante. Kasi dito yung ano ko, abuhang ko dyan. Ah, dito yung lababo nyo, lababo dito. Ko. Tapos yung lutuan. Dito naman yung pagyanan ng mga plato. Mga plato. Bali, dito. Alin? Yung dito. Lababo niya. Tapos yung lutuan niya dyan. Tapos lalagyan ng mga plato dito. Para pag ang hinugas mo kapunta ano, doon. Para diretso yung tubig. Tubig dyan, kasi pag dito, pupunta pa sa silong. Oo, para hindi umano yung tubig, Tatay Arturo, no? Opo, dito na lang yung lababo mo. Buhan mo doon. Tapos dito yung mga lalagyan mo ng plato. Ayan, guys. Nandito yung CR niya, Nandito. So may pinto din dito, Tatay, papunta sa CR. Ano ko para malapit lang, hindi na maikot. Hindi na maikot sa may pinakaharap. Kasi yung mga bata pag umiikot, malayo na. Malayo pa ako dyan, alam. Oo, dito lalagyan po natin dito ng pinto. Para diretso sa CR, maliit lang. Next lang. Opo, tama naman po yun. Kasi po, yung CR nila nandito, kailangan maglagay sila dito ng pintuan. Para diretso, para shortcut. Nangayayat ka na. Nangayayat kayo. Hindi ka pa kumakain. Paminsan yung pagkakain ko sa umaga, tanghali na eh. Parehas pala tayo. Parehas kayo ni Tate Arturo. Ganyan din si Tate Arturo. Parang magdadayit. Binigyan ako ng vitamin sa pagkain. Kasi wala na kung gano'n sa pagkakain. Baka may problema ka, Tate Dante. Problema lang sa pagkakain ng dinopot ang ano ko kasi wala kang ibang problema. Lipas. At saka sa pamilya ko. Nalilipasan ka. Oo. Dapat 'to ganoon, no. Dapat balance. Kasi yung iniisip ko sa pagkagising ko lang yung iniisip ko yung trabaho ko, nagkakape lang ako tapos pinapay tapos agad naman ko pumunta dito. Kaya po kami mga macho ni Tatay Dante dahil magparehas po kami ng pagkain namin sa umaga kape. Pagkatapos trabaho na naman, minsan nga ako nga hindi ko nga naubos yung kape ko kasi nagtatrabaho trabaho ako doon. Na naman, no? Opo, sabi ko. Hanggang sa lumamig. Ang lamig-lamig yan. Tinatapong ko na lang. Kaya may abs ka tatay, pati ng abs mo. Katindi. Kaya pala si Tatay Dante din may abs, oh. Wow.
Ito po yung abis ko. Pero tatay, dapat to balance, no? Dapat, hindi pwedeng ano, hindi pwedeng nagpapabaya tayo sa pagkain. Kailangan pag nagtatrabaho tayo, kumakain din ng tama para hindi tayo magkakasakit, no? Eh, tama po yan, sir. Ang problema lang sa mga ganitong medyo talagang nag-iisip ka sa trabaho mo na matapos, talagang minsan napapabayaan. Parang excited ka, no? Opo, kasi para lang talaga matapos, napapabayaan na lang yung tamang oras ng pagkain. Kumusta naman tatay yung anak niyo? Okay na? Okay naman. Ipinaano ko na yung kanyang ubo. Mga herbal. Epektibo talaga tatay Arturo ang mga herbal, no? Opo, basta marunong ka lang. Kasi nasanay siya sa pag... Nasanay siya sa mga herbal-herbal lang, hindi sa ano may... Ganun pala yun. Yung iba naman, hindi yung sa herbal. Gusto yung mga medisina. Eh, lalo na yung may mga pera. Yun lang, no? Sa ubo. Hindi sila naniniwala sa herbal. Sa ubo. Dito kasi sa atin, sa Bisaya, talagang mga dahon-dahon ang mga panggamot. Yapana. Ano pa ng ano, yung yapana, kalabo. Kalabo. At saka yung ano, yung dahon ng kalamansi. Maganda yun. Inalaga mo, tapos yung yapana yata yun. Yapana. Kasama nun. Tapos hinalong ko pa ng, ano, yung abaka. Abaka yun, yung katas ng abaka. Oh, matindi yun. Talagang mabisa yun, tatay. Opo. Mga dalawang araw lang, agad na wala. Pero napahilot nyo siya. Oo, napahilot. Yung dati niyang lupo, yung dati niyang... May pilay talaga siya dati. Pilay, kaya yung kanyang ubo. Ano po ang mga pananim nyo, tatay, sa bukid? Palay. Mga palay, tsaka saging. Mga ano, mga... Kamuting kahoy, ganun. Kumusta naman yung mga palay niyo nung bumahain? Hindi nasira. Nasira. Malaki yung nasira. Sayang, no? Malaki yung nasira. Yung iba, malapit na mahunga ngayon mga palay yung iba. Oo. Kaya natabita na po niya ng pinto yung bahay niya, kaharapan. Magandang pinturahan to, yung mawala muna yung galvanize niya para hindi siya mabakbak. Ah, ganun po pala yun. So, kailangan po siya... bawala yung makintab na to. Nalason yan? Opo, pwedeng yun han yan. Nalason? Pwede yung suka. Punasan mo na lang ng suka. Opo. Para mawala yung kintab. Yung galvanize niya. Saka siya pipinturahan. Opo. Kasi pag pinturahan na ganyan yan, mayroon pa yung galvanize niya, nababakbak po yung pintura. Okay, ganun po ang gagawin natin, Tatay Dante, no? Opo. Ah, dito po, ito na po yung walang dingding dati. Ngayon mayroon na po siyang dingding. At saka dito po yung pintuan nila sa kwarto nila, ang kulang pintuan na lang po. At saka doon po, sarado na rin po doon sa banda na to. Ito. So ito na po yung kwarto nila, guys. Ayan, may flooring na po siya. Tapos dito, may mga dingding na. Yung bintana po nila dito sa kwarto, ayan, nakabitan na po. Ang ganda. Para malamig, ganyan tatay, no? Okay, tapos dito tatay, meron po tayong bintana sa kabila. Ito po, yung ano ni Tatay Dante, tapos na siya, pagkapit na lang. Ayun po yung akin na Tatay Dante. Wala pang bisagra. Oh, ito po siya, para dito po sa may bintana na to. Itong semento tatay, para yan dito sa flooring natin. Kasya na yan, Tate Arturo, yung tatlo. Kasya na po yan. Ganito ang gawin mo, Tate Dante. Ang pula dito sa flooring na to, kukunin mo yung elevation niya. Opo. Ang gagawin mo, dito. Ito yung pantay na dito. Opo. Sumukat ka dito ng 1 meter, dito. Tapos, libilan mo siya papunta doon. Tapos, pag nagawa mo na yung elevation, galing naman dyan, dito sa ibabaw, susungkat ka naman, halimbawa dito, 1 meter ka dito, kaya dito, susungkat ka na mula dito, pababa ng 1 meter, kung saan ang aabutin niya, yun yung libelasyon. Libelasyon ng flooring mo. Flooring. Meron po kaming nakuha dun, Tate Arturo, sa idea nyo? Opo, kasi kailangan talaga yun, magkuha ka ng elevation niya. Opo. Doon sa flooring niya doon sa kwarto para makita niya kung makapal ba o manipis yung kailangan natin panamba. Hierro de 8, 3 at saka jazz na hierro, 3. Okay, tapos po? At saka planchado. Isang planchado? Isang planchado. Sa plywood, okay na po tayo.
Okay na po. Tapos sa semento? Sa semento, okay na. Panambak? Panambak, kulang pa. Kulang pa. Siguro kalahating kubiko, tatay, no? Opo. Ayan guys, unti-unti po nating nabubuo ang bahay po nila Tatay Dante at nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng sponsors na patuloy pong nagbibigay ng pag-asa at ngiti po sa ating mga kababayan. Tatay, may dala po ako sa inyo. Ayan, para may bigas po kayo, no? Dalawa po yan. Dalawang pack yung binili ko para kahit hindi ka muna pumasok sa trabaho, dun sa bukid, meron po kayong pangkain. Pangkain, no? Tapos tatay, ito, inalhan ko po kayo ng kape, no? Opo. Para malakas tayo palagi. Tapos nandito po yung mga noodles, pandagdag po sa supply po ninyo. Opo. Tapos tatay, ito po, galing po ito kay Tita Amy. Siguro pwede natin ilagay ito dito sa may bintana, no? Sa harap. Opo. Tapos dun sa kwarto nyo. Dalawang kurtina po ito. Opo. Para bagay po sa kulay po ng bahay ni Tatay Dante. Masaya naman po tatay sa lahat po ng mga biyayang natatanggap po ninyo at unti-unti pong nagagawa ang bahay po ninyo. Masaya po, sir. Okay naman. Okay naman po. Kunting tiis na lang tatay, no? Opo. Basta patuloy lang po tayong magsumikap at huwag tayong mawawala ng pag-asa para maging maayos at maging okay po ang ating pamumuhay, tatay. Opo. Okay. May message ka po, Tatay Arturo, kay Tatay Dante. Tatay Dante, talaga magsikapan mo na matapos yung bahay ninyo at saka ako po yung nagpapasalamat at humahanga po ako sa inyo dahil po talagang pinagsisikapan mo po yung bahay niyo na matapos po kahit kayo lang mag-isa po. Opo. Kaya din natin hindi nasasama si Tatay Dante. Opo. Dahil medyo malayo itong lugar nila sa bayan. Eh nag-lockdown pa kaya wala po talaga tayong makuhang maging kasama niya. Pero believe po ako kay Tatay Dante, Tatay Arturo, para kayo din po na kayo lang din po yung gumawa ng bahay. At nakikita natin kay Tatay Dante na talagang pursigido po siya na maging maayos ang bahay po nila. Opo. Maraming salamat po sa Solid Pony Aldi Group, sa Techram and Pony Aldi Fans Page of Hong Kong Chapter, sa Pony Sharing Slab Group, sa lahat ng subscribers at saka po dun sa mga magsasubscribe pa lang po sa channel po namin ni Tatay Arturo. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na po kami sa suporta at pagmamahal po ninyong binibigay sa channel po natin, guys. Maraming salamat po. Thank you po. Naway patuloy po tayong gumawa ng mabuti, maglingkod at kumalinga sa ating mga kababayan dahil naniniwala po tayo, guys, na lahat po ng paglingap na ginagawa po natin sa ating kapwa ay meron po yung gantimpalang nakalaan ng ating Panginoon para po sa ating buhay. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, guys. Ingat po tayo palagi. Bye-bye! God bless po. Ingat po kayo. Ingat. Salamat.